fight the good fight of faith. Amen? Laban iti pamati. No pa'y naabak kami nga kalaban in Christ, ngam ti pangituloy mo pang-overcome katsi pinatim kini Jesus. Okay? Kat kung anayunan na jay, teaching tayo about prayer. Kat nalpas tayo ito prayer of agreement, so that ito corporate prayer. Okay? So corporate prayer. Mapantayo ijay, Acts chapter 12, rugito iti verse 5. Okay, dito kat, isura ito ijay, nang nangyari ijay Acts, karigiti apostle ken iti church. Ngati may nga practice iti church, ijay Acts, day kanayon da maururnong nga karkararag. Amen. So nga isumati, i-apply tayo dito yung church, karigiti outreaches, nga amin nga outreaches tayo, ada ti corporate prayer, intercession. Amen. So basa, verse 5. Toy. Tuloy. Tuloy. Okay, stop ijay. So makita yo ijay nga istorya. Ti corporate prayer. Ti power ti corporate prayer. Ta ni Peter at the time nakabalod. Ket isaruno kuman ni Herodes nga patayen. Tainmununan ni Santiago. Ni Santiago pinaputulanan ni Herodes. Nya? Ket sumaruno kumamatanan ni Peter. Ijay nga na-move the jay church nga karkaro na nga inprian ni Peter. Amen. So, dito'y corporate prayer nga may bagbaga isura ito jay more than 2.
nga karkararag. Nga iti church, ket ada na gidjay nga aramidan na iti Bible. Nga kailangan mo't nga i-practice tayo dito'y. Ken iti family tayo. Hallelujah! I-share kung tumadama testimony dito corporate prayer. Pero ito corporate prayer, ti may isang amin nga mangyari dito'y. Dito tayo nga maarami di makunkuna nga unity and prayer. Unity. Isong ano na tayo, kaya't maurunong tayo magkararag, nga daan unity, very powerful ito yung prayer. Makita tayo na dyan, Acts chapter 2, Acts chapter 6. Ngayon nararami dagiti apostle. Pero dito tayo mag-focus. Dahil inbasa tayo nga dito'y. So makita tayo dyan, ti corporate prayer, ijay tayan ti tunay nga unity. Ang mga mabalin, nga ibaga nga napno ka ti unity, no may sam nga kang kalayong nga karkararag. Ang mga nga mabalin, nga ibaga, nga no may sam nga karkararag, ket naki-unite ka. Ada na gitay kasi nga tao, nga gaputa ko na di Bible, nga dinggan ni Apo Diyos ti kararag, tinalintag nga tao, dadyan magsikanya-kanya. Kat nalipatan tayo di prayer of agreement, nga naisuro na palabas. Nalipatan tayo di corporate prayer in the Bible. Naibaga kon, ada amin purpose na rito'y. Ada purpose ti prayer of agreement, ada purpose ti corporate prayer, ada purpose ti prayer and fasting, ada purpose namin din no apa yung naisuro-suro yung Bible. Nga saan nga mabalin nga kunam nga uray awan de may sayjay. Kailangan nga adalan tayo amin. So nga ulitak manen, corporate prayer, jay tayan di tunay nga unity. Amen? Number 2, corporate prayer, kailangan ijay, di makunkuna nga, panakamungay no anya da jay, maikararag. You need to know. Ijay pagkararag mo, amo tayo da jay biblical truth about prayer nga let your request be made known unto God. So ijay corporate prayer, kailangan mo't kaya di pa nagkararag na. Kailangan nga muda no niya de dawatin na. Hang kayo nga karkararag, nga basag kararag tayo man, kay Elijah may isa. Nga haan nga amun de daduma, no niya da jay, kailangan nga may kararag. Iti corporate prayer, kailangan mo lang nga amuyo, amin nga day jay. No niya de may pray. Hallelujah! So may isa dito yung example. Anya ta muda nga prayer da dita. Amuda ba amin? Yes. Amuda amin, ta naputulan nga ron ni Santiago, amuda nga may isa runo ni Peter. So in-intercede da ni Peter. Inga na nga inruarti angel. Sunay jay prison. Another, Acts chapter 13. Iti corporate prayer, may isa nga kailangan nga kuhan tayo dyan, jay amun tayo no anya di kararag tayo. Amin tayo kuma. Amen? Adamat ti natatindarak nga corporate prayer, prayer meeting, kuna di jay. Pero di nag-prayer meeting na, nagkanya-kanya da. Dahil di pusti ti may isa, dahil di conformity. Ito nung nakakararag, nagawi din di ba isa? Madamdama taltalo dyan na babati. Tamag si kararag, no niya ti burden na, ikararag na, no? Nung nalpasan nga ikararag na di burden na, nagawi din. Hanga kasi na gito'y. Kailangan na nga, agkararag amin. Nakita yung matijay, inuray dabay ni Peter, kasi mangbat,
Amen. Oh, hallelujah. Hanggang sinasadot kami ti kararag. Ti maysa nga, kailangan nga amuan nyo iti panagkararag, hanggang sinasadot. Ti panagkararag, communication mo na di kiniapo Diyos. Nga daan ka ti earnest desire. Hanga na jay may turturugan. Amen? Kailangan ti earnest desire para kararag. So, makita yun diyan. Chapter 12 nga rita. Nga inpasnak da. Ulitin tayo kadi. 12. Verse 5. But while Peter was in prison, the church prayed very earnestly for him. Hanga sinasarot na ita. Talaga nga permi de desire na nga may kararag. Apay nga permi de desire na may kararag, amuna delikado kasasad ni Peter. Amuna ti situation. So the corporate prayer, amuan tayo jay situation. So no mamisan, dati may ana-announce ito'y, no dito church, may ana-announce. Nagiti activities. May an-announce, may masaksakit. May an-announce, no anya may pre-andap no, o may ijay burden, wano ijay heart, ita tao, ti burden nga may kararag. Amen. Acts chapter 13. No ijay Acts chapter 13, dito'y matya na urnungan manan dagijay, prophets. Ket ano dito iti maysa nga purpose da nga naurnong. Mission na ito'y mananmat. Mission da Saul keni Barnabas. Tiaramidan ni Apo Diyos. Panasan tayo mat nga studyin na ito'y. Verse 1, maging gana verse 4. Basa. Yan. Makita niya aramidan na worshiping the Lord in fasting. Agay onar na. Yan tinangyari. The Holy Spirit said, "We take Barnabas and Saul for the special work which I have." Okay, explain ko ka na kayo ha. Dito no dito verse 1 and verse 2, tikit-kitaan tayo kasla nagkararag na bigla na lang nga nagsaud ang Holy Ghost. Maybe may sakarag di prophet tinagsawan ti Holy Ghost ita. Nga ilasin mo na Barnabas kini Saul, ididikaryo para iti work nga ng ayabak ka nakuwada ko na na. Pesumat. Pero anyay naramid na. Verse 1, nagkararaglan before nga darayta. So verse 3 and 4, studyin tayo na doy. Ayan. Kitaan nyo manan, idi adan ni prophecy. Adan ni prophecy nga mailasin na Barnabas kin Saul, intuloy naman ang pinag-pray ken, nag-fast. So talagang trabaho na nito eh. Amen? Oh, sada in lihans, isuda, kat inbound na isuda yung mission. So, pati na gijay, mission. Maipiprayan na gijay. Kailangan ti corporate prayer ka na gijay. Amuda ba? Ti kararag na? Yes. Amuda jay timak ti Holy Ghost nga in-pray da nga mangyari ka na pulke ni Barnabas. Corporate prayer, dadadalan tayo nito eh. Acts chapter 4, verse 23, hingga na 31.
Post pa lang dyan. Post mo 29. So, because iti persecution nga permitter aramidan da kung nga nagijay, Pilato, da Antipas nga riyay, anya ting kararagda. So nga ta, for example ta, anya ting mangyari, iti agda mga panahon tayo. Kailangan pukusan tayo na ito'y, kaswar nga na ito'y COVID nga na ito'y tata. Ado tagtatrangkaso, kakakadwa kat butbuteng da, uray trangkaso lang COVID yan di panunutan. So we need to focus. Ag kararagijay. Kailangan nga mo tayo nagijay needs. Ijay corporate prayer. Sakbay nga i-encourage ko nga mag-join kayo. Tama nga nung may kayo mag-join, kaya't ito no ibagada no, niya ti kararag, kaya't kay karkaro sa sagaysa kayo nga kararag. Ngayon dito ihanda nga sa sagaysa. Amen? Ngayon anyararamidan tayo matno dito ay iwarwaras tayo, di kakadwa tayo. Mabalin na tamo tiyay. Ngayon no siyak no amisan, kay i-general tayon. Kararagan tayo nagijay na kubikubid nga kadwa no kasay o rabahaya rabasaka ko na tayo nga dagos. Amen? Ngam kurang diyay kailangan nga adaan mo di situation saka talaga matats. So nga tinaduma kaslahan da matatats ta dagiti mang mangyari kasla drama lang kanakuha na nita. Handa mo nga this is a real thing. So nga kada tayo kailan makita tayo. So, now, O Lord, kunada, makita mo di ba buteng da, wano denggam di ba buteng da ka na kami. Subut-butngan da iso da. Kaslamat ka na tayo tata. But-butngan da tayo ijay. Nga di ba buteng da ka na tayo tata. Nuhang ka mabaksin na ka makatravel. So, ano ti kakadwa pa pastor, nga nagpabaksin tapno ka no makatravel da. Ang ada dyan rason no talaga nga tunay ka. Ang kumat kini nga upusan isuray dyan nga pananaw da. But for me, dyan lang din nagpagbabaksinan no bilang. Kahang ko pa ngitakdaran ka ni Jesus. Amuyo, uray da dyan ti bagbagada, nuhan pa nga chimpo, niya lumsot tayo. Biyahe kami mat nga biyahe. Lumlusot kami mat. Pakita mi pa ID mi nga pastor kat lumsot. Amen. Kasla na dyan news niya. Mapan kay Isabela, Cordon Isabela, stricto. Kailangan na certificate of vaccination, di kailangan na antigen, di gijakas niya. Nilapan kami, medical certificate, yung pagkita mi. Ha? Nilumsot mo? So nga, narigat lang di agdengdengag gaminti istorya. Padasam na mum. Amen. So, magsimay sa, talaga mabubutang ti kakadwa pa pastor, handa ka nun maka-abroad, handa ka nun makabisita di church da. Agra-round kami pa lang matata. Because saan pa nga time nga iturayan dati the whole world. Amen. Hal na nga na dyan pamusbutang na pa'y karatayo. Naggado. Hangka makabirok trabahom. Hangka makapasok trabahom. Naggado pa ya. Di pa'y nukas dyan tikasta ni Antichrist. Tataang at trial na. Kat i-finalize nantun. Di maalada manan. Tahanda makagatang no awan manan di nasampulan dan eh. Ngayon so bagbaka kadagili nagpabaksin nga kasi di pananaw na maging matibay kayo no next. Once nga kayo palang matibay no next, tatak ijimuging yun ti next. Amen? So kailangan makita yun ay. So anya iti amura nga situation matitreat na. Amen? But nga na isuda. Katanya ti dinawat na specific. Great boldness and preaching your word.
No kasi aditi, kuha na ba tatak tikararag to Lord? Kita amti pamutputang data ka na kami. Masapal ka na mabaksin kami, amin. Sa kami makatravel. Nya ikasami dito ikam na kami ni wisdom, knowledge, understanding. Ipakitam nga sikat ng baksin ka na kami. Ipakitam di muging mi nga sikat tatak mi. Kuna to mi. Tapos ito nung napantoy na sumilsilap mo tatak tayo. Kasjay di kasana di jay. Hallelujah. Woo! Ipalubos mo kiti the signs, wonders, and miracle. Tay kararagam ni pati pupulis ija kalsada. Kasjay Amen. So panasan tayo na ito tapno da kausaran di pamati. Amuda ba ti needs? Amuda ba ti kararag? Yes, the very important the corporate prayer, amuyo amin. Di may kararag. Okay, next. Verse 30, basa. Stretch out your hand with healing power. May miraculous signs and wonders be done through the name of your holy servant Jesus. So makita nyo, hindi na ito boldness na tayo. Tata, miracle itinaga na Jesus. Kamangyari. Wala ito, but ngayon na karudisuna. Iso nga tidawdawatan na, miracle. Gift, ti miracle. Tapno may display. Kentured. Nanseran ba di corporate prayer da? Verse 31. After this prayer, the meeting finished, and they were all filled with the Holy Spirit. Then they preached the word of God with boldness. Yan. Amo yung may sakaduan nga nananseran matlang nga prayer dito nagito'y corporate prayer. Hallelujah. Iso nga na tayo dito church, sursurwan tayo nga magi-join. Amen. So dito church sa'yo, ada di prayer meeting di po full time. Nag-ayayunar na pa din palabas. Full time mo tagi dyan. Saban mo na intercession lagi di women's. May nainayon lagi di sumagmamanong nga men's. I-mobilize sa the church nga rumwar ko man nagitoy. Nga klase di pa nagkarkararag. Iso nga involve yung ti sarilyo. Hallelujah. So, we need to pray. Anya ba'y, tipangkitaan tayo, Acts chapter 1 and chapter 2. Pero mapandon chapter 2, tapnuhan tayo magbayag. Corporate prayer, detoy. Kailangan nga amu tayo, tay kararag tayo. Hallelujah. So, basa. Suddenly, there was a sound from heaven like the roaring of a mighty windstorm, and it filled the house where they were sitting. Then, what looked like flames or tongues of fire appeared and settled on each of them. And everyone present was filled with the Holy Spirit and began speaking in another language, as the Holy Spirit gave them this ability. Okay. No, atrasan tayo na tayo di chapter 1. Isura na kita di urnong. Chapter 1, nga agpipray. Babae kin lalaki na kita. After de panakay pangato ni Jesus. So, ti specific nga kararagda, chay Holy Ghost, nga i-receive na nga ko na ni Jesus. Iso nga, no kita nyo chapter 1, no irugiti verse 11, adanay diya nga nag-urnong, agpipray, 120 dagitoy.
Amen? Ano po, nagmayat no kasate, kararag dito'y 120. Amo yung amin ti prayer, iso ti maysa nga life, iti believer. Iti church nga haan nga prayerful, maded. Maded ti anointing. Ti Holy Ghost. Apay nga haan nga naded, ti anointing dito'y prayerful na gito'y nga church. Kat ti karkararag na di mangyari da jay, ag-manifest da jay, power ti Holy Ghost, ijay church. Hallelujah. Makiag-agree kayo ba dyan dito eh? Makintinulong kayo bagkarkarag ti baptism ti Holy Spirit dito eh? Salvation, miracle, healing, creative miracle. Ngam, hangaw man nahing agkarkarag ti balay. That's my point. Ha? Karkarag mo tito'y balayon? Di bali umag-agree aklatan no niya ti karkararag da. Haan da gito'y agjo-join da. Ti bagida present. Ano ko na corporate prayer na kararuam ti nagipagkararag. Ipanunot mo lang ti aday-jay. No pa'y mayat ti jay hanga dakas. Pero da gito'y ada nga mismo di bagida dyan nga nag-join. Sorsorwan na yun ito eh. So, karigiti mo umay nga daw because I know nga ti sangwan tayo mas greater nga laban. Iso nga encourage kundo hanan nga fellowship na jay kwa no seminar umay tayo dito eh to pray. Ada ti maysa nga church. Idi nga din makadakkel church. Hindi ko nag-dry. Invite ka rin evangelist. Nagijay well-known nga preacher. Kat hapo mati pa may andapi man. Hagkarabaliktad mat nagijay tao lumapanda. Ngam handang latang kari-revival. Tinton pinmanaw di evangelist, pinmanaw mo siya revival dan. Ano ti church nga siya niya? Siya to pa may invite ak. Ito nag-preach ka, i-workout ko no aksyon ak jay gift ko, sasangit na. Karabaliktad na. Kung no nagawit ka after 2 weeks, kumusta ngay? Nagsubli damot manan. Naglulusdoy damot manan. Sabi, so, namingsa nag-invite na ito yung pastor, iti may isang will-known matlang matkiti. Ngam dinapan, hanggang nagpipreach ti miracle. Nagpipreach, kadagijay prosperity. Tinshare na lang, tumakdar tayo, tagpray tayo. Kararag ka no, kararag. Ijay 3 days nga seminar, ijay da nga na-revive. Ngam panay, basta no, adaday-day, tumakdar tayo, let's pray. Prayer, prayer, prayer latan. Kat kunada ka no hanga revivalist ni jay, ngam isukitin naka-revive day nga church. Amen? Iso nga ano apang isulsuro mi dato'y kada kayo, we are preparing. Dato'y the mass greater nga fight. Nga sangwan tayo. Hantulangan nga COVID ti sangwan tayo. Hantulangan nga vaccine. Talagan nga aktual nga talaga nga kwa. Kalaban mo anti-Christ nga talaga. Amen? Kunayo ba nga abnormal na ito situation tayo? Alanganan ka niya ko na eh. Kasi nung maalpas ito, isukatan naman. Iso nga kailanganan, at aramidan tayo, sabayan tayo na ito eh. Sumabay tayo. Natikat ko asawan, habang aramidan tayo matanan jay rumbang. Amen? So makita yo, anya ti specific mat nga prayer na ito eh. Holy Ghost. Na-receive na ba? Yes.
So the corporate prayer, amuan nyo no anya day needs. Okay? Next, corporate prayer, so bilan tayo man dayay ko. Acts chapter 4 tatay. Verse 29. Okay. And now, Lord, hear their threats, and give us, your servant, great boldness. Okay? Sige, atrasan tayo pa. But in everything, did was determined, okay. Daytoy gayam, talagamat nga nakaprapisi na doy. Talaga nga mangyari. Ngayon niya sa aramidan tayo, kasla na ito'y sangsanguan tayo tata. Mangyari na tata na ibabagay in the last days. Umay na Antichrist. The last days ng markadan to 666. In the last days kasi. So, awan ni mabalin tayo dyan. Ti mabalin tayo lang agaramidan. Agpapuno tayo ti power ni Apo Diyos. Tapno maaramid tayo mo ti batang tayong aramidan. Amen? Ngamhanangin baga nga, maturog tayon. Talaga nga nakaprapisi na itahan. At dati kailangan tayo mat nga aramidan. Amen. Gamanya ti kasada no kararagda. Kaya ti kasada no kararagda. Ha? Ije King James tayo. Ijay verse 23. Ulitan tayo man, basahan na yan. Okay, pause yun dyan. Ang ating kasada din na mwanda da dayog nga situation. And when they heard that, they lifted up their voice to God with one accord. Dahito tigukwa ka, intercession. Da kami mo lang ng isursurot intercession dito'y. Nga no, adat may kararagan katado, ikuha na ngay, i-delegate na day kakadwa. Kasi no handa nga i-delegate, may turugan na yung duma. O magre-agree na lang, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Kung na lang, mayroon naman nagtutugawan. May sandiag karkararag. Isuot din naramid mi, tapno hanga kasi i-delegate siyo. Sikati para ikararag day may isang aredoy. Sikati para ikararag takasoy. Pero di biblical truth nga talaga. Nagmat-mature tayo ton, hanga kasay. Noan niya day may kararagan, they lifted up their voice. Awan ti makita mita, kat in lead ni Brother Milton day prayer da. Nakita yun? Hanga opening prayer gamin dihay. Hanga prayer to service. That is corporate prayer. Isong awan nang nilid. Awatan nyo, no da kami tag-pray niya. No da kami tag-pray diya kakadwak. Dito iti kailangan tayo. Dito situation tatamang mangyari. So let's pray. Ito na yung mga kuhan nga, let's pray. Agpipray damatanan sa bayan. Tinadumamat madidaday, dumistorbo. Masapol may maysa, santo, amen. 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 Kuno na lang. Pero, study nyo man na kastuday ka prayer. Oh. And when they heard that, they, amin na, lifted up their voice to God with one accord. Apay nga nag-one accord na tao, oray, sabay-sabay da nga nag-pray, amuda jay kararagla.
Kaspargan dito kuma. Priyantayo ni Duterte. Presidente Duterte. Kasyay. Tailid na ti Pilipinas. Itinadyusan nga plano. Tumakder tayo. Lift up your voice. Nukunakay. Amo kiting amon. Siyempre, amo tayo amin. Duterte amin na ita. So, karkarag si Saros, ni Presidente Duterte, tapos niya kas mapaptaysan ti Holy Spirit, mabunagin, kung kunan mat ni Brother Milton, ni Presidente Duterte, tapos niya idala na ti Pilipinas, iti Bible study, kung kunan iti jay, ada Ahmed, ni Presidente Duterte, nga kaanan nga kumandidato tag-pastor, kung kunan mat ti jay, parihas sa amin, Duterte amin. Let you one accord. Oh my Lord. Amen. Malaksing no da specific. Ay kararag tayo kanya na. Amen. Ngam no, kararag tayo ni Presidente Duterte, idalan na ng Pilipinas, tinadyusan. Sige banggitan nyo amin nga, amuyo nga mayat, ngay kasalamang idalan. Amoy na pigsada dyan no magsimaysa, ungapon na tingiwat ng agpray. Oh. Kaspargan, ni Rumi Estacio, tiprian nyo. Katawa na kijay. Priyan tayo ni Pastor, tapno karkarupay, o sa ni Lord Signs, Wonders, and Miracles. Mangyari na creative miracles dito yung church, the ministry, ay dadaulwana, tumakdar tayo. Okay. So na day, kararagyo amin na ay. They lifted up their voice. Amen. Dahil tanto ti prayer meeting tayo. Tano ka sa 120, sika, ikararag mo da jay, healing ti riuma. Sikamat jay healing ti puso. Awan da itan, ingana tayo no bigat. Santo palang ada palang ti kararag na lang utatayan, maagasan ti riuma, arthritis, kung sumublat mo ti pang puso, jay riuma ti puso, kung na naman, aan nga na dyan, may sanga, they lifted up their voice. Amen. Amoy no apay may suro na ito, may suro nga mo no nasa tayo i-apply. Takasano tayo may apply no hanga may teaching. So may tutikastoy nga klase ti prayer tayo dito church. Palakpak kaya po Diyos. Okay, so dadya ti preparation tayo niya. Itata, halang dito church pang i-applyan tayo ti corporate prayer. Even in your family. Amoy tinangyari kanya-kanya. Dito nga week. Meditate akmat nga meditate. Kararag akmat nga kararag. Aduti amok nga scripture. Yung apay nga takaslaawan mang mangyari sa situation ko. One time, kunak ka ni Mrs., ay maman na kita ubing. Tomay dito'y kwarto, tag-pray tayo man namin. Inayawan medyo ubing. Kasi, ngano, kunak nga aginanaak, kayat naman. Isungan niya nga teramidak, lumabanak na lang. Itata, pinayaban medyo ubing. Idin may dangay. Di agpipray kami, tatal na ka. Surat agpipray, tatangsak lang. Madaw naman kunan ni Isaac, ilihans tayo amin ni Papa. So, inlihansak, hindi nagtatangs na. Siyempre, ako mauwatanan yun na di, bahala ti Holy Ghost. So, nagtatangs na. Akas kasaut ni Isaac. Hindi na nga, ano ti kasaut na ijay. Nakakapoy nga espiritu, kung natata, kasla ka nung makikita na di espiritu nga nakakapoy nga, mangtingtingal ka niya kada time. So, nalpanalpas di ay, nga corporate prayer me as a family, apay nga tanga, awan mo tunay na riknak nga presence of God.
Ngam na strengthenak. Apa yung nga na iduma nga nangyari nga hangko maawatan. Nga, di may isa nga nangyari, doon kinas out ng spirit of infirmity, nga nakakapoy, apa yung nga in my conviction, talaga nga na-break tayo. Kat in mighty strength ka na. Ngayon turo Sunday, siya tag-preach, kung kunakunta na strength na karoon di jay. I know nga natamaan na diyang spirit at the time. Kat apa yung nga no siya tag-pray, kat saan nga natamaan di ay, masapul nga in mighty kito ubing. That is the power of corporate prayer. Ano pa ito nangyari dyan? Muyo ka dito na nangyari di natamaan da ito ko, kagistayak matay nga riyay, suminok man niya kararwat. In may kanyak tibutang, hangko nga mo nga naataka kayam ti demonic fear, iso nga medyo mabutang nga maturog. Tano iturog ko, kaslahan nga turog ti papanana, kasla turog nga forever. So, ito na may turturog anak, kunak ijay ta, madikay nga maturog. Dadjay, ti amok akat nalpas, dadjay dinatamaan na ito'y. Idi manan na ito'y latest nga na ito'y, at daghayam pa lang diya ngay. So nga pa'y nga hanak ka makaturturog, medyo gayam mabutungak nga mangialaw, nga maturugak, takasla mauyos, ti anges ko. So isi-share ko na day, karili kahadwa. Nalagip ko man na din, tanob tayo ijay, water baptism ijay kinon. Nga tagatuding. Di itanob ko di hay, magpatangkon. Apa na ito ada dimdimunyo na ngagpaitanob. Hindi itanob ko na ta, lumaban. Hindi pilitak ti may katlo, hay! Matayak! Matayak! Sino lang ibaga matay ka? Ada mang ibaga. Nga maitano bakta takot matayak. Hindi ko kinas out ko na dyan nga demonyo. Nga ko hindi nakas out ka. Iso na manantilum-lum tupun nga hako pa lang itantanob. Aguray ka ako nakmano na ta. Apay itanob na mo't sarili lan. Iso nga kitaan nyo na dyan nga attack ti enemy. Iso nga baka ada ka na kayo ti kasyay. O baka ni Sister Rose. Baka nakikinom na ti matanak at imbis kikiti nga maturog kumakat riingan na ti bagina at kasla matuluyan. Kasjay na dyan nga spirit. Iso nga siyak maiturugan aklangan no nalipatak ti bagik. Ijay nga time. Ngam, idi nag-corporate prayer kami, na-break di ay. Ang kagayam nga mo nga, dapay lang ti attack na kanyak di ay. Na-break di ay. Gaputan nakitak nga, apay nga nga di, inaramid mi di akat saan tumangyari na ito'y. Umay kayo man manan, for the second time, may manan. So tinaramid na manan, basta iliansak, agtatatangs na manan. Sa bali manan. Tain may manan da strength ko, na-regain ko da strength kong ag-pray, ag-worship. Ijay manan nga, dapay, pinmig sa pigsaak nga ag-pray. So nga uray no, may turturugan akpayan kat, Jesus is Lord over my body. Kung kunan latan na diyang iwat kon. Nadya manan tinaramid jay, Number 2, the corporate prayer ti family. So nga, mayat nga da kayo, or nungun nyo di family yo. Uray agtatangs na lang, nga mangilihans ka na kayo. No sino ti mailihans? Ano ko na? O, yung karakararag gumatan. Tatiyararamidan, may kararag kayo tan, kung na misis. Hindi kwarto ni Ari, kakararag na gito bing media, kakararag kami mat kagasawa. Hindi kwarto. Kaan nga kasi impact na. Mayat lata di ag-join kayo. Nga corporate prayer,
nga present jay bagyo ijay. Nawatan niyo. So dirabi nagpray kami manan. Sabali manan ti impact na. Hallelujah. So, iso nga ti corporate prayer talaga nga powerful. I encourage dito yung church nga maarami di ay and I encourage ijay family yo. Ayaban nyo uray ubing. Uray ubing nga kaslaawan ang mamuda. Bayan nyo nga agtatatang si jay. Hallelujah. Handa pa'y nga inkararag jay da dumay. Nga maapay nga ta. Nga nag-work ka na kaya. Amoy ti speaking in tongues. Ti spirito mo. Ti magitungtong kini Lord. Noon niya ti kailangam. So very important na gito. That is the power of corporate prayer. The corporate prayer or litikmanan, ito'y titunay nga yan ti unity. Amen. Hallelujah. Ket no maurnong kayong agpray, ito'y ayan titunay nga agreement. Ket no agurnong kayo, kailangan nga munyo iti needs. Amen. Ket no agpray kayo, ada ti impact na nga han mo nga kaya nga inkararag di personal nga kalarag mo. That's my experience. So nga now, tatanga time, kakakastoy ti situation, mayat nga i-apply yun na ito'y. Kararag yu, breakan yu, na jay spirit, itikubid, ijimahin. Kamamuyo, before nga kararag kayo, ununahan nyo nga ikararag, ti covering your family. Ibagayo kami, Lord, cover us by the blood of Jesus. Nakuburan kami, but we claim the power of the blood. Your mighty hand, your ministering angel nga kadwami ditoy. Surround na kami ti favor mo. Amen? Protektaram na kami ditoy against the work of darkness. And then after nga dinawat suriyay, sige, iprian yun, nagiti dapat nga may prian. I encourage you. Because, ano tinilingat? Nga di siyak ti prian da kano. Ano ti bakalan ti demonyo. Ada pa'y nagparang. Nga bakit, wano demonyo, nga aguungot na nga madidak nga may prian. Kat tinaduma mabutang dan nga mangi-intercede. Connect. Because of that. No. Sakbay gamin nga gintercede kayo, i-claim nyo the covering ni Apo Diyos kada kayo kanya family yo. Hallelujah. Amen. So I encourage you, i-apply yun na ito jay. Family yo, corporate prayer. At aure kumarakarar ka may sam. Kurang nga gayam di ay. Siyak kumarakarar ka may sam. Ngam apay nga ada impact na di ada kami amin. Suda pa'y tinagpray hanga siya. Hallelujah. Isan sana yung urnungan. Hanyo kunan nga, ay anya ti amun na gitangay. Hanyo kung kuna, karkaw da kayo di pinaka-leader. Hanyo kung kunaan nga, ubing laang dagita. Dagiti kiti ubing nga kasla ignorante pa lang denggan ni Lord ti kararagla. Di ba day umapan kanya nga kasla ubing ket makayayo iti Dios. Denggan ni Apo Diyos isuda di kingdom na. Oh, tati kadwa mi nagkarag ni Jis. Ni Jisaya. Nagijay nga maapay kasi iti impact na. So nga encourage ko. Ket numat may schedulean nagijay corporate prayer tayo ditoy. Or with fasting, I encourage you to join. Hallelujah! Tamakita iti more pa yung aramidan ni Lord. Idadak di nagserbak nga church ni Damo. Dak day district to Mountain Trail. Ti inkastak kalkwada overnight prayer ti insurok. So nga halos weekly nga da overnight prayer mi.
Amen? Idida mo, ialaw ko tagkapi. Nung makakapida tagkapida. Pero nakita nga magsikapida mo tanan. Ini-stop kon. Awan ti kapi-kapi. Awan ti break. So 6 to 6. Na kami diabatan. Kaya tinusar ko ang building. Erugimin alas 6. Hingga na ti alas 6 si parbangon. Sa kami apayan aguray ti pagluganan mi nga bus. Kita mo yung tinangyari dyan. Nagado ti miracle. Ngayon naramid ni Apo Diyos. Amen. Iso nga nung mangyari dahil dito'y. Mas tao kayong mapatid na pamilya yo. Patid na request you. Ijay gayam tayo na. Hallelujah. Naging nga mabubur, naging nga family you. Ijay gayam nga rumar. Are you getting something? Dahil the effect na the corporate prayer. Okay? Naadaliho. Tida dumang gamin sa bali. Sadala umay maki-prayer meeting no ada pakararagda. Haan nga kasi kahit kung asawan. Sikati mangipausar di sarilim tamakitam teramida ni Lord nga miracle ija life mo. Amen? So, nataturturungan ti church. Malagip ko gayam ni yung gitso nga katkatay na nga pastor niya. No, apa yung iso na ti number 1 nga kadakalan nga church ti the whole world. Iso na adikat na ijay prayer mountain dakat nagara-aramid aditi pagkararagan. Kat kasla panchun di nararamid na. So lumapan kay kat sumrek kay jay kat kagkararag. Samo i-close. Don't disturb. Samo ko na ijay ka. Kasla mayat di jay no siya. Don't disturb. Tagriri jay natay dito eh. Dagkar kararag dito nga nanatay. Natay iti kwa sinful nature. Amen? So, dagitay. Ito mapan kakanoy day church naman nanday ay, sigon day kakadwak nga napnapan, ada na pa lang, nakaklose pa lang na day gate. Dagijayan kongregasyonan, harabababab, harabababab, hamoy matinan ati Koreano, harababababab. Amen? Awanti, manupresyon tinatang di kalman, awanti kakasyay. Talaga nga na aming nagpipray. Ito apaglukat na ka-ijay gate, sinumraklan, kararagmanan. One time, ito yung kitso, may kata kastoy tika doon dito ang umay dito yung church ko, kunana. Kaya't na nga isula nga mismo ti, mang-evaluate. So nag-disguise iso na. Kaya't napan, kaya't ti ko kongregasyon, sino ti urayan nyo to'y? Kung kunana ka no ijay. Ayhan mo nga mo aya de preacher ditoy. Kung kunang kanumot na ganyan kongregasyon, nanda nga mo nga isuna de ay. Apay aya. No agsauman de preacher ditoy katulay nakatugokot mat aglustoy ka man di power ni Apo Diyos. Ay iso. Kung kunang kanumapan man ni Jemesa. Apay nga ada kayo toy. Ay Apo, very powerful de preacher ditoy. Agsasaulang kat mag-agasan ka kung kunada ka no. So nga naamwana kasi gayam. Ngamde kapigsan de intercession na. Nawata niyo. Iso nga, iso mati pangaramidan tayo ditoy. Han nga gapo kadakwada, gapo ditoy biblical truth. Thank you Lord. Urayan nyo lang na ditoy nga ma-implement. Ngam no ijay balayon, implement yun as soon as possible. Hallelujah! Let's pray. Thank you, Lord Father. In Jesus' name. Oh, hallelujah, help us. Today ting ministry. Gagbalin nga prayerful. Kahit mapan kami dito corporate prayer even in our families. Nga involve mi ti family mi nga kararag. Kasmat dito church. Kaya karagiti outreaches. Father, aramidam da kami nga prayerful. Tawan iti daduma nga dapat ming aramiden. Hindi pa nakidangadang mitiray ti nga lubong. Nuhan nga di pa nagkarkararag.
May isa na ito'y nga saan nga mabalin. Nga baybayan iti church. Dahito iti tunay nga life. Iti church. Outreaches. Wano ministries. Iso nga dawatan mi, Father God, nga mai-reveal iti power na ito'y. Iti family. Can iti ministry. So tulungam na kami, Ama, tapno ma-implement mi karkaro data, nga nagadu, nagijay nga attack tayo nami, nagito'y trangkaso pa natang data, nga maikubkubid, dawaton mi, Lord, nga ipakitam nga sika nga Diyos, ti salonat, sika nga Diyos, ti healer, nga awan di pagbutngan mi, agsipot tas no, iban dagiti bilit nohan mo ngay palubos nga mapukaw, ket awan mapukaw nga uray may sa kalakwada, ket mas valuable kami kaysa dagita nga bilit, iso nga we believe, oh Father God, nga da kang kadwami, itiray iti nga biyag, ket sikalang iti head, wano sikalang iti adaan authority ti life me, Father, so help us, nga agbalin, nga kas itiraytoy nga adalon mi nga prayerful men and women itiraytoy nga last days. So I commit this congregation unto you. Salamat nga may implement na ito yung family the first can itiraytoy nga ministry. Church nga nang isa Adam ka na kami, Father God. So I commit them unto you in Jesus' name. Amen. Amen.